Legar nyo bram to eh. Di ako mga kasamit. Lah. Anya, nakasting nga bising kayo, puspus ko lang di rupa niya. Kunwari nga makabig-deliver di parcel doon eh. Dapadaya dito eh. Gar, may katina. Aglimilimbing ni Robin Daston eh. Mabayin sa nga mapan dito eh. Gar! Ito yung nakagisim-isim ganda nga. Gar, ano kong babayin eh. Baga nyo madami may katuin ah. Ay pala makipuls. Ayun no, sakto namang nakasakayan namin tong si Idol Vice Mayor Dana. Ayan. Dari, sudah na yan. Tablo si Digdi pagheritan tagar to. Ha?